Papa. Dapat sana pangalan, Macho Mikey. Ay, mamaya, maglinis tayo. Oh. Okay, ay baka yan. Malapit na po si Mikey, ha? Mikey Anuncio. Okay? Mikey Anuncio. Anuncio ba ang kanyang family name? Hindi, middle name. Middle name. Alam mo kanyang last name, surname? Ano kanyang last name? Number. Oh, di ba? Si Mikey kasi may lahi siyang Afghan. Ano yung Afghan? Afghaner. Tsaka may lahi siyang German. Anong German? Germaner. Okay? Ay, manubili bago tayo tuluyang magkilihan dito. Ito muna pong ating... Ano yung chine-check mo, browse mo dyan sa Facebook mo? Ay, yung sales ko sa Sales mo saan? Pampangas Best. Ay, sarap ka mag-browse. Akala ko yung Gumagawa ko ng fan page. Parang nalingat ako din. Nakita ko yung tungkol sa matanda. Oo! Uy, kawawa to, ha? Magbabalot na... 76 years old na mambabalot sa Quezon City, ha? Oo. Hinold up. Hinold up ng mga minor de edad. Magkano kinuha? 15,000. 15,000! Sa labaso ka lang. Paano ka magkaka-15,000? Hindi, mga nasa 3,000. 3,000. Kawawa naman to. Ano yun Kita niya sa balot. Kita niya sa pagbabalot. Hinold up. Mamaya, pag-usapan natin yan. Anong kadahilanan? Naiinis ako. Ito! Oh? Kung may na-hold up, ito naman, may magbibigay ng Apple iPad mini. Aba, mini, iPhone, iPad, Apple iPad mini. Oo. Ay, hindi ko, ano spelling ng Apple? Text mo si Apple. Apple, oy, sino sila ngayon? Si Monique. Oy, Monique. Hello, Monique. Kamusta di pinag-isuro tayo ni Koreano? Kada malanam na kami, Monique. Bagam na awanan. Okay. Oy, anong tungkol sa iPhone? Apple iPad mini. Mamimigay. Mamimigay ka? Oo. Ako, hindi. Ikaw mamimigay. Ang AMB Ang mamimigay. AMB, aba. Oo. Paano sumali? Paano ako magkakaroon ng chance na magkaroon ng... Para ito sa mga nagpe-Facebook, ano? Aba, Facebook, para sa mga nagpe-Facebook. Mga netizens. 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 Yun yung mga tawag sa mga taong mahilig sa net. That's right. Yung mga pangit netizens. Ano? Pangit netizens. Netizens. So, Facebook, paki-like lang yung paki-like lang yung fanpage. Fanpage amb.com. Yan. Pero kailangan bisitahin nila yung website www.amv.com.ph. Para from there, ilalike ko na ngayon. I-like mo na ngayon. Para may chance ka manalo ng Apple iPad mini. iPad yan, ha? That's right. Okay. Yung sa akin kasi iPox. iPox ano? May epoxy-clay. Ang nagkabitan niya iPad ko ng touchscreen na gabi nun. Nilalagyan mo na epoxy. Epoxy kasi ito. malapit na maghiwalay. Epoxy-clay. Ayan. Oy, good morning kay Tita Imelda. Magandang morning sa mga tiga Old Market. Uy, napunta ko ng Old Market kahapon, ha? Kasalubong kami kahapon. Hindi, si Ate Janet. Ate Janet. Alam mo bang nag-field ako kahapon? Nag-field ka? Naglako ako. Nasarap mag-field. Parang gusto ko nang maglako. So, you're doing things at the same time. I am... Nagbebenta ka na ng Pampangas Best at the same time, nag-field ka na rin. Yeah. Galing mo, ha? Alright. Kinokompetensya mo yung nasa wet market. Hindi naman. I'm just giving them chance naman. Negosyo lang naman to. May negosyo. Buti ka nga may negosyo. I have no business. Ako gusto mong kumita? Paano ba kumita dyan? Punta ka junction. Bugaw kita, gusto mo? Bubugaw mo ako! Kanina mo kayo bubugaw! Kay Mr. Ang tanong, tignan mo naman ako kung ako ba yung tipong kabugaw-bugaw. Aba, wag ka! Yung kilala kong mister, hindi namimili to, ha? Bakit? Mas gusto niya mga 30 and above. Ito na po, bago tayo tuloy ang magandang umaga. Ito na po ating May Katok! May Katok! Nako! Katukin ho natin ang ating mga kaisipan at nang siguro may babaunin ho tayo and facing a new day. This is, of course, Thursday, June 27 of 2013. Ano ang ating kasabihan? Ako na ba? Eto! Ay, maganda to, ha? Sa lahat po ng mga... Happy birthday muli kay Inspector Javier. Uy, good morning po. Maraming salamat sa pagkikinig. Ito, kung sino ang unang pumutak? Kung sino ang unang pumutak? Siyang nangitlog. Siya ang nangitlog. Aba, whoever
cackles first Whoever cackles first is the one who laid the egg. is the one who laid the egg. Okay to, ha? So, could you further explain that proverb? Pwede, Kasabihan na yan? excuse me, mabarin Ilocano runner. Ilokanuman na ron. No sino, Kung sino, jay sumanao, isuti, isute, nakabasol. Nakabasol. Kung sino ang madalas nagsasalita, siyang may kasalanan. Kung sino ang unang pumutak, siyang nangitlog. Kung sinong nangitlog, babae. Isuti upa. Okay? Okay. Ay, kung sino ang may itlog, siya ang kawitan. Magandang morning sa lahat po ng mga magbabalot. Mga magpipeno, ingat po kayo, ha? Yung ating Triple T, Mamaya. abangan po yan. May issue. At yung issue natin, pag-uusapan, Oo. ang dami. Ay, Okay. sample lang kita ng may issue mamaya. Tease mo nga ako tungkol sa mga issue na hawak mo ngayon? Yung issue, ito, yung kababayan natin from Nabua. Nabua! Camarines Sur. Anong nangyari? Mga bata to, namatay dahil daw sa sardinas. Sardinas. Kahapon, candy. Ngayon, sardinas na. Sardinas, okay? Ayan. At abangan nyo rin, ha? Itong Legazpi City, ha? May gagawing pang-Guinness. Pang-Guinness. Kung ano to, abangan nyo mamaya. Oo. Tayo kaya, kailan tayo kakaroon ng ganyan? Huwag ka nang mag-Guinness o maglinis? Mag-Guinness. Maglinis. Linis. Mamaya. Oo, pahabaan ng lisan ng utang. Okay. Oy, good morning, ha, sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa may Wet and Old Market. That's right. So, Ayan. babalik po ang inyong katimat na Billy and Boy Oh, yeah. sa programang May Hayop Ka sa Galing. Wow. Dito lang po yan nangyayari sa 104.3 My FM. Radio nyo, syempre My FM.